Hi guys! Welcome ulit sa aking channel. This is Ninzo and today magkakaroon tayo ng bagong DIY para sa buhok. So, kung napanood nyo na yung aking unang video about sa OKRA, which is ito yung gagawin ko ngayon, level up na OKRA hair mask. Kasi proven na talaga para sa akin na ang okra ay nakakalambot ng buhok, and then nag-research ako ng ibang mga DIY na makakatulong paano humaba ng mas mabilis ang iyong buhok. And syempre nagkaroon na rin ako ng video about rice water rinse, and then ngayon may nakita ako na ang onion and garlic ay dalawang natural ingredients sa mga DIY na makakatulong para mas humaba ang iyong buhok, para mas mabilis humaba ang inyong buhok. So, ipapakita ko sa inyo ngayon kung paano ko ginawa ang DIY okra with rice water and onion and garlic. So, parang level up na siya na DIY para sa ating mga buhok. Bago ninyo panoorin guys ang process kung paano ko ginawa ang aking DIY hair mask, huwag niyong kalimutang mag-like and mag-subscribe and share my videos para if ever may mga like, share, comment, and subscribe. Okay, like, comment, and subscribe. So, ayan na, tapos na akong maligo. So, ang ginawa ko, hindi na ako nag-shampoo. Ang ginawa ko na lang, twice akong nag-conditioner kasi every time na gumagawa ako ng hair mask, hindi ko na siya sinashampooan yung aking buhok kasi feeling ko natatanggal yung effect ng DIY hair mask na ginagawa ko. Conditioner ko, tapos binanlawan ko, tapos nag-conditioner ulit ako, pero mga 80% lang yung aking binanlawan. So parang mafe-feel mo pa rin sa buhok mo na may conditioner pang natira. So ito na nga, dahil nung unang beses na gumamit ako ng okra, ang ginawa ko, 'di ba? Parang 3-in-1 yun. Hair mask, pagkatapos binanlawan ko, ginawa ko siyang conditioner, binanlawan ko, pagkatapos ginawa ko siyang styler like gel. So dahil nga dito sa pangalawang video, which is nilagyan ko ng garlic tsaka onion, dahil parang nilevel up ko yung effect ng hair mask, which is nagsuffer naman yung amoy. So
binanlawan ko siya after ng hair mask, yun lang, binanlawan ko. So ngayon yung aking buhok, wala tong kahit anong styler dahil gusto ko lang din makita kung ano yung effect ng hair mask na to kagaya ng dati. So hindi ako maglalagay ng gel or cream sa aking buhok. So para magkaroon lang siya ng curl or definition ng aking buhok, ang gagawin ko ay gagamit ako nitong hairbrush, yung flat brush na to, and then sprayhan ko lang ulit ng tubig ang aking buhok para pag time na medyo matuyo siya. And dito sa part na to, sa crown ko, ay i-finger coil ko siya, pagkatapos ay ifa-flap ko para mag-form yung curl. So, na-sprayhan natin kasi medyo natutuyo na siya. Yan. And then, yung sa may mga, especially dito sa front, kailangan define yung curl niya. So, kung ahawakan ko yung aking buhok ngayon, nararamdaman ko yung moisture niya talaga, katulad dati. So, nung una naman talaga, sobrang na-amaze ako sa unang beses na paggamit ko ng OKRA dahil sa moisture niya, ginagawa niya dito. So, ngayon, hindi lang moisture yung makukuha natin. So, ako proven na rin sa akin na ang rice water talaga ay bilis ng haba ng buhok. So, tingnan nyo nga itong buhok ko. Ginupitan ko siya nung December. So, ngayon ramdam ko na ulit na humaba na naman siya. Kasi parang dito ko yung ginupitan. So, 3 months na rin yung nakalipas. So, ayan siya ngayon. Ang gagawin ko ay spray ko ulit ng water. Tapos, tapos, scrunch ko lang siya. Ayan. Scrunch ko lang. Huwag mong i-scrunch ng dry yung buhok mo kasi imbis na mag-form yung curl, maghiwa-hiwalay siya. So, ang next kong gagawin ay itong olive oil. Maglalagay ako ng konting olive oil sa aking buhok kasi para lang may mag-hold lang sa curl. Binili ko to siya sa Robinson last day. Naka buy one take one siya, 149. So, bumili na ako kahit hindi ito yung brand na ginagamit ko before. Mura na siya sa 114. Ito lang kadami yung oil na ilalagay ko. Ayan. Tapos, dito lang sa dulo. So, ang pinakamahalaga para mag-form ang curl ay ipa-flap ko yung aking buhok. So, sa pag ipa-flap mo yung buhok mo, babalutin mo yung buhok mo na nakataas yun dito, yung buhok. Pero huwag kayong gumamit ng tuwalya. Dapat gumamit kayo ng damit or basta kahit anong tela na walang mga bala-balahibo kasi pwede magka-freeze yung inyong buhok. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko pina-flap yung aking hair.
Dapat dito intact yung buhok nyo, hindi siya maipit dito sa iniikot nyo para hindi siya ma-stretch. Iiwanan ko siya dito ng mga 10 to 20 minutes para lang ma-absorb ng fabric yung excess water sa inyong buhok, and then para mag-form din yung curls ninyo. So, later babalik ako pag tuyo na yung aking buhok. So, ang gagawin ko pala, dahil wala akong dryer, air dry lang kadalasan na ginagawa ko sa aking buhok. Pero pag halimbawa na nagdali ko, pwede na ako siyang ipa-dry sa electric fan. Hi guys! So, ito na yung aking buhok na tuyo na siya after mga siguro higit isang oras. Sinayaan ko lang siya. So, kung makikita nyo, yan yung aking buhok. Yan. So, kung titingnan nyo, andyan yung shine. Yung konting definition, pero wala siyang hold. Yung sobrang lambot lang niya. So, ang gagawin ko ngayon, ipipik ko siya. Maglagay ulit ako ng konting oil. So, olive oil pa rin to kasi naubusan na ako ng castor oil or sunflower oil. So, siguro mga 2 pumps lang. Lagay ko lang ulit. And then, gagawin ko ay i-scrunch ko lang. And pag-iwa-hiwalayin ko lang yung mga curls kasi masyado siyang malalaki. Yan. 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 Yung picker. Gamit yung picker, ipipik ko lang siya para magkaroon ng volume. Lalo na dito sa top kasi masyadong flat. Yan, syempre dahil hindi ako gumamit ng gel or styler, yan, wala masyadong definition, wavy lang siya, pero kita nyo yung moisture niya and sobrang bouncy ng buhok ko. Yan. Oh, I feel it tonight. There's something inside that I can't